Pambagulo yun ang kinarit mo. Ba kung nakaagpang yelo? Sabaw to eh. Dahil mo na kinagsurip. Iyo, kinaagam mo na. Sabaw. May na ako yung talaga. Sin maganda ah. Nagbakasyon. Hindi sa kamera na dahil. Kaya, abo. Tapos muna sa bulong mo. So, sa bago. Oh my God! What's that? Anino to? O, sabaw sa nasago. O, sabaw sa'yo. Ano, limang ano lang to, 10 piso. Ah, sabaw lang. Pwede na? 10 piso? 10 piso. O, pwede O, na? sino pa next? Next. Ah, ito kanino to? Ipre. Basuhan. Kuman. 20 sa naan sa 20. O, PLC o. Dalo ko ma. Inom na. O, ra. Nabukuman. Sino inom na ito?